Ay, naku, Darla. Alam mo talaga yung mga favorite ko. Is this from Chowking? I love you na. Naku, boy. Kahit ang hirap gawin itong siomai, okay lang. Ang sarap naman. Hello guys! And welcome back again dito sa aking YouTube channel. And dinner time and it's mukbang time! Nako, ang kakainin natin ngayon ay siomai, chicken and shrimp siomai, at saka yang chow na fried rice, at syempre yung sawsawan nating toyo at lemon. Tara na, kumain na tayo. Kamusta naman ang araw ninyo? Dami bang ganap? Medyo madami yata itong rice dito. So kumuha muna tayo ng kalahati. Yan. Itong yang chow, ako lang din nagluto nito. Lagyan muna natin siya. Yang chow. Dahil na-miss ko talaga yung pagkain sa Chowking. In-order ko to sa Chowking, yung yang chow nila, kulay dilaw doon. Ewan ko ba't kulay dilaw yung yang chow ng Chowking. Sa akin kulay itim, may toyo kasi. So, ayan. At nga pala ha, pinaghirapan ko tong siomai na to. Yan, tingnan ninyo naman. Mula wrapper hanggang fillings, ako ang gumawa. Chicken and shrimp siomai. Yung filling niya, ginawa ko na siya, o binabad ko na siya kahapon, magdamag. Tapos yung wrapper, ginawa ko kaninang umaga. At ang tagal ng proseso ng paggawa ng, ng wonton wrapper or ng siomai wrapper. Kasi pag ginawa mo na yung dough, i-rest mo siya ng 3 oras. Para maganda yung kalalabasan ng siomai. Tapos, so pag nagawa mo na after 3 hours, nagawa mo na yung wrapper, ibabalot mo naman siya isa-isa. Oo. At inabot ako din ng mga 2 oras sa pagbabalot dahil nakagawa ako ng 40 pieces na siomai. So, stock ko na yun for the whole week. Puro siomai lang yung kakainin ko. Hindi naman. So, lista ko lang siya pagka gusto ko kumain ulit ng siomai, gagawa ko ulit. Kasi, may nabibili naman ditong wrapper. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit hindi maganda yung quality ng nabibili kong wrapper dito. So, sabi ko, ako na lang yung gagawa ng wrapper. O diba, mas maganda. Ganun talaga, pag gusto mo kumain ng masarap, paghirapan mo. O diba, yung lechon nga, diba, ang tagal-tagal ilechon nun, diba? Tapos, pagka nalechon na siya, di ang sarap, diba? Ganun talaga. Tsatsagaan mo talaga pagka gusto mo kumain ng masarap. So, ito naman ay normal lang na na sawsawan, toyo and lemon. Wala kasing kalamansi dito sa Middle East, alam niyo na. At wala yung chili oil, garlic chili oil, wala yan. Baka nakain na tayo. Sa Philippines talaga yung masarap yung sa Chowking, di ba? Yung siomai nila doon. Siyempre hindi pa huli yung Master Siomai, King Siomai. Yung mga food cart. Yung pinipilahan talaga yung Master Siomai na yan sa Philippines. At isa na ako sa pumipila doon sa kanila. So saan pa may masarap na siomai? Sa Maxim's. Alam mo yung Maxim's? Sikat yun. Matagal na siyang restaurant. Ewan ko nag-i-exist pa ngayon yun. Basta nung nandun pa ako sa Philippines, may nakakainan ako dyan sa may gateway sa Cubao. Na gano'n, na Maxim's. Mga food court meron nun. Hindi rin patatalo yung pouchin. Ano yung pouchin? Sarap din doon. 50 pesos, worth 50 pesos lang yun. 4 na siomai. Tapos meron ka ng rice, talo-talo na yun. Pero pinakapanalo sa akin yung Master Siomai. Sobrang sarap niya. Nakakadalawang dosena ako nun mga kalafang ng Master Siomai.
Mm-mm. Ang sarap! Actually, ano dapat pansit canton sana yung lulutuin ko. Kaya wala nang time. Ha. Nilagay ko dito ay yung giniling na beef. Ginisa ko siya sa sibuyas. Maraming sibuyas, maraming bawang. Tapos may itlog. May ano to? May itlog. May green peas at carrots. Ayan. Sarap. Buko. Ang bango-bango niya. Alam nyo ang sikreto sa siomai, para ma-achieve nyo yung authentic Chinese na siomai taste, lalagyan nyo siya ng sesame oil. So kung half kilo, mga 2 tablespoon na sesame oil, ma-achieve nyo yung lasang Chinese. Rice pa. Sarap niya talaga, mga kalafang. Fried siomai, masarap din. Kaya lang, syempre, hindi masyadong healthy kasi oil, alam nyo na. Kalafang, tingnan mo. Ang lambot niya. Sarap. Kita mo yung yung carrot. Diba? Ingay. Kumakalampag yung plato. Nung nagpunta ako ng Hong Kong, maraming siomai doon. Iba't ibang klase din. May hipon, may chicken, may beef, may chicken. Ang pinaka masarap na nagustuhan ko doon, siomai siya pero ang loob niya puro dahon ng sibuyas. Ang sarap niya. Mahilig ako sa sibuyas, remember? So, nasarapan ako sa kanya kahit puro sibuyas siya. Na-curious pa nga ako, sabi ko, hala, ba't kulay green yung siomai? Pala, puro dahon ng sibuyas or yung spring onion. Ito pa kalafang. Pag magpa-fried rice ka, or yung ganito, yung yang chow, magluluto ka. Ang sikreto naman dito, maraming bawang. Para lasang-lasang mo siya talaga. Sarap. Alam yun? Hoy, kalafang ha. Huwag ka lang basta nanonood dyan. Dyan, may makikita mo, may subscribe button dyan. I-click mo yon, mag-subscribe ka na dito sa channel ko. At syempre, katabi nung subscribe button, meron dyang bell na makikita mo. Tawag dyan notification bell. I-click mo din yun. Para ma-notify ka kung meron akong mga mukbang video. Ha? Kung kalimutan yun. At kung bitin ka pa dito sa mga kinain ko, i-click mo yung iba pa dyan na video ko na kumakain ako. Yun. Para mabusog ka, panoorin mo lahat yun.
Maraming salamat nga pala din sa mga nagsasubscribe. Thank you so much. Pagkakain ka ng siomai, hahatiin mo muna siya. Ganun, saka mo siya isasawsaw sa toyo at kalamansi. Kasi kung buong siomai lang, paano yung loob? Walang sauce, di ba? Ganyan. Asin. Ubus na! Thank you, Lord. Nabusog na naman ako. Maraming salamat naman sa panonood nyo hanggang dulo. At tulad nga ng sabi ko kaganina, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at share para naman lumaganap tayo ng todo-todo mga kalafang. Hanggang sa susunod na mukbang natin. Bye!